Iba't ibang klase ng pusa. Naglilinis ka gamit ang iyong vacuum. May gusto sa tunog at may ayaw na halos tumatago o nagtatago pa. At ang isa naman ay nanonood lang, walang pakialam sa tunog. Good day mga for love! It's me, Clany, and the Meow. So today vlogs nga mga love, pakita nga namin sa inyo ang mga iba't ibang activities natin ngayon. Ang paglilinis ng kwarto gamit ang vacuum. Sino kaya sa ating tatlo ang may takot, okay lang, or normal sa tunog ng vacuum? At meron din ditong ayaw magdamit, gusto magdamit, nagtatampo. At manood na lang ng kalapate sa labas. So, welcome! This is our channel, Love Clany Clubano, ang channel na may pusa. Dito nga makikita nyo mga love, ang umaga ganito ang gawain namin. May mga kalapate dyan sa bintana. Nilalagyan ko yan ng pagkain. At ang aking tatlong mga fur baby, nag-enjoy silang panoorin. Takala naman nila makukuha nila. Hey for love, I have a dress, so now I can't move. First time having dress. Ayan na nga mga loves, sinuutan ko ulit ng panibagong damit si Sophie. Ang sungit niya, no? Slow motion pa nga. Maganda kaya, Sophie, pag may damit, lalo na pag may damit. O, tingnan mo nga kasungit ng pagmumukha. Wag ka lalapit. Sugurin ka niyan. Pero yan ay napaka-sweet ni Sophie mga loves doon. At ito na nga mga loves, talagang titingnan at panonoorin nila ang mga kalapati. Isipin nila o pagpaplanuhan nila paano nila makuha ang mga ito hanggang sa may mapagod na at maupo na lang. Pero meron din isang matyaga na hindi titigil talaga hanggat sa makuha niya yan. Talagang titig siya dyan sa mga kalapati niyan. Siyempre mga kalapati wala naman silang pakialam, kundi kumain at kumain. Si Mocha, yan ang matyagang manood talaga dyan sa mga kalapati. Siya titigil dyan hanggang sa mawala na yung mga kalapati na yan, habang si Sophie at si Cloud maupo na lang at mamahinga na muna. It's my life. Lazy. It's my life. I got dirty. It's my life. What happened? Hindi mo na makuha sila, napagod ka na. Mocha, napagod na ang Mocha. Hindi sila nakikipaglaro, kumakain lang na. Kumakain lang sila.
How about you, Sophie? Sophie! Ano? Napagod about you, Cloudy? Oh. Watch na lang, dali. Panoorin niyo sila. Dami buntot niya. Sophie! Asan yung ibon? Disappointed galore. Mukha. Tapos na silang kumain. What happened? What happened? Sophie? Sophie? Nangyari? Ayun sila kumakain. Hindi na rin natatakot yung mga ibon. Kahit may pusa sa bintana. This is the ibon. Madumi yung aking bintana. Ayan. Binigyan ko ng pagkain dyan. Para lumapit sila. At para may makita ang aking mga chikiting. Ayan sila. So, hindi na rin natatakot yung yung dove. Kahit may mga pusa. Ayun, tumakbo na siya. Tumakbo na, Sophie! Asan na? Nasaan na? Ayan. So, every morning, ayan. Ayan siya, yung ibon. At ito ang aking mga abangers. Dito nga makikita niyo mga loves na yan, talagang galit na galit si Cloudy. Gustong gusto niya makuha at mahawakan ng mga kalapati. Mga loves, good morning. Ang dami na nila. Look. Ang dami. Nagulat kayo? Sophie, ba't ka lumayo? Ang dami na nila. Ano? Gaaway pa. Ang dami, Dami lang yung aking, bintana. Pero ang dami nila. Bigyan ko kasi ng pagkain. Ayun. Sophie, dami, Hi. At ito na nga mga loves, magkatapos nilang manood ng kalapati. It's time naman po na magharutan sila. Kaya kayo kung may mga pusa kayo, paghandaan nyo na ang mga ganitong gawain araw-araw.
Paghandaan nyo na ang mga balahibo sa iyong paligid, sa iyong bed, sa iyong unan, kung saan-saan. Don't worry mga loves, walang nagkakasakitan dyan. Pawang mga paglalaro lamang yan. Ayan, medyo harot pa nga yan si Mocha, talagang ganyan. Binibidyohan ko nga yan si Mocha dyan para sa kanilang Instagram. Pakibisit at pakipalo naman po ng kanilang Instagram mga loves. Para naman kahit papaano ay makilala sila ng mundo. Sa kanilang kakulitan at kanilang pangbubuisit minsan sa kanilang mamilan. So ayan nga, pil na nga yan ni Mocha ang kanyang pag-shoot. At nag-inarte pa, pero ang cute naman niya ni Mocha. Visit and follow na po si Mocha sa kanyang Instagram o sa kanilang Instagram. Visit na po sa far_love05. Tara na sa Instagram at makita ang kanilang kakulitan, lalo na itong cute na si Mocha. Ayan nga, pakit nga yan, maya na para na yan nag-epileptic na sa kakulitan. So, let's see ang kanyang kakulitan. And 1, 2, 3, Mocha!